Mga idol, magandang araw. Meron tayong nahunt na red baliti, mga kabonsai. Ngayon, ilagay natin dito sa bato. Magiging root over rock siya na red baliti, mga kabonsai. Ilagay natin dito sa may bato. Yan mga idol, kabonsai. Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Mga kabonsai, ilagay na natin dito sa may bato. Magiging root over rock siya mga kabonsai. Itali natin sa bato para kakapit siya. Siya mga kabonsai. Ayan mga kabonsai, dito natin nilagay red baliti natin na lahat natin na ilinagay natin sa bato mga kabonsai. Dito natin nilagay para lubog yung bonsai natin yung bato mga kabonsai. Yan, ilagay na natin mga kabonsai. Lagyan na natin ng river sand. Siya mga kabonsai. River sand, medyo basa na yung river sand natin mga kabonsai. Yan. Tapos ilagay natin to. Root over rock mga ka-idol, mga kabonsai. Kung nagustuhan nyo tong video na to, like and share naman and subscribe mga kabonsai. Ipindot na rin yung notification bell mga kabonsai para mapanood nyo pa yung iba ko pang video mga kabonsai. Yan. Siksikin lang natin para mapasok yung ano.
Yan, God bless po sa ating lahat mga kabonsai. Like and share na lang mga kabonsai. Thank you.